Hello boys, girls, Becky Bells, Shivi Bells, and all my bells from north, south, east, west. You're the best! Kumusta? So ngayong gabi, nandito kami sa Hangry Wings. Kaning Hangry Wings, tuol na kanya diri sa amuang balay. Supposedly, adto mi sa luluan mag-dinner tonight kaya mukhaan mi sa bagong restaurant sa amuang family friend, pero kusog ko no kayong uwan sa liluan, so we had to settle for this one. But 3 times na namong kaon diri sa Hangry Wings. The first time was tupad ani, nibalhin naman sila pero same owner ani. Unya anak kanindot kay katong last time nga nikaon mi dito katong first time. Di ka siya komportable kay init manggod, pero dire komportable kayo. Bugnaw, unya spacious and everything. Unya nakamas pa ko kay nagpaabot pa kami sa among mga order, but while waiting, chill muna tayo. We'll be back. So dumating na yung mga order natin, guys. Kinahanglan ni gunitan tango lang maski para masugdan na ni kay Unli ra ba? Unya, anak kanindot dito sa Hangry Wings, di ba mo tagpila ra? Barato ra kaayo. 199. Unya ang ilahang 199 ang first serving kay naay kuyog nga fries. Pero one time ra ni siya, guys. So medyo bitin ko aning dapita, pero sige lang. Okay. Ang nakalahi po dire kay di ba usually ang mga wings kay ilahang mang i-coat with sauce na dili na sila mga sauce na naka-separate, di ba? So lahi pud siya. Unya ang mga available na flavors karon kay Hangry sauce, teriyaki, barbecue, chili cheese, og parmesan. So mo ang mga available flavors nila today. Pero pagka man jud kay mignaw, so ang among gibuhat nagbound mi og ranch. Unya I don't think available ni dire unya kay si Vanessa kay kita man siya nga murag mao na siya rage ron, murag kabuangan ron mga ranch, so nagpapalit siya ni mami sa US. So mao na nga naami dire. So nangayo ko gusto ka container nga empty kay ako na ning butangan og ranch. Okay, so ato sa butangan. OM. Okay. Sige. Pangtango na nina akong mask magsugod na ta. And as much as possible, I want to keep one hand free so that I can do other things. Pero sige, game. Whew! Fries ata. Doon na dyan sa mua. Unya, katong last time na nga on me dire, kami na may tao. Pwede mo na ng TV. Unya, in fairness guys, pwede mo talong TV, di ba? Na Netflix. Unya, FYI, kung yung naku ako mga manghodron, but you know, they're camera shy, so sige na lang. Okay, game. Ano tamo dip og una sa Hangry sauce? In fairness, no? Hindi ka mapulaan kay ang uban manggo, diba? I-coat nila ang tibok chicken. Kani, kung ganahan kag bite na wala sauce, okay ra. So far, lami ang Hangry sauce. I think mauna ilhang signature sauce. Next, barbecue flavor. Lami pod. Ako dyan anam-anamon ang fries kay ang fries ay dili Unli. Ano labi mga fries? Ano man? So far, ano tikman na nato is Hangry sauce o barbecue. Karon suwaya natong teriyaki. Unya ilang chicken ha, in fair, dili dry. It's juicy and moist on the inside. Ako mahulay kay tinanawan ako. Ooh. Alam mo ilang teriyaki, guys. Ilang teriyaki, tininuod na teriyaki. So far akong ganahan, Hangry sauce o teriyaki. Barbecue ang pinaka-least, pero lami pa ng barbecue ha, don't get me wrong. Try na itong chili cheese. Okay. Lami po. Iyahang chili cheese. Lami ranghin sa iyahang spice. Di kay siya hang. I mean, okay. Naa siya hang. Pero di siya super hang para di na mo ma-enjoy. Ikaw din, di man yung kaganahaghang. Kumusta ang chili cheese? Okay ra sa akong manghod. Kaya akong brother di man kay siya makatake og super spicy. Pero murag naanad na ni siya kay akong mga luto. Ang mga hang na ko, ang mga luto hang man gyud. So,
Naanad na siya. So far, lami ang tanang sauce. Pero akong favorite ang teriyaki. Siya akong favorite. Nakang favorite. Okay. Barbecue. Okay. Alit sa mga white na sauce. Last na itong ranch. Alit sa parmesan. Not so much sa parmesan na flavor, pero ganahan ako sa iyahang lasa. Creamy kaayo siya. Pero for me, kaayo siya parmesan na flavor. So, I mean, out of the 5 sauces na available today, ang pinaka-least favorite na ako is ang parmesan. Still, teriyaki ako ang number 1, angry sauce ang number 2, barbecue third, and then chili cheese ang last. And then nakatong parmesan. Nag-uol na ako kay hapit mahulot akong price. Ato nang suwayan ang ranch. Kaya nagdara bigod mi diri. Bebe. Kana lagi sa social media ba ingon sila nga kani ko na siya nga particular nga brand nga ranch. Bisag unsa ko na imibutang bagay ko no. So we'll see. Feel ko hype ra. Lang na siya guys, pero like, feel na ako dili na unta to needed kung nagdamig ko ang ranch. Yeah. Pero mas enjoy na ko siya sa mga house sauces. Pero ang kanina ranch, feel na ako, dami na siya like, sa fish and chips. Lami na po ba siya? Sa chicken? Unya na pong taod-taod, pakana sa may daghan. Ako ang cameraman, kinahanglan na po mukhaon. Who for it? What? Pero kung something to surprise. Yeah. Takin na wala nang manok. Diba? Ano? Ha? Yeah, pwede. Pwede ka mag-usa ka manok? Sa? Or bitin mo lang? Ha? O bitin na ka, or bitin na ka. Bitin na ka? Pwede. Usa lang. Thank you. Okay lang, go lang. Okay, ma'am. This dinner pala is brought to you by Dane. Nanamarn. Ay, hindi pala. Ay, shit! I assumed. So far, akong pinakaganahan pag sa angry sauce ng teriyaki, di nila feel ang teriyaki. Kasi ng teriyaki, ilang pinaka-least. Ako, pinaka-best na ko isang teriyaki. Wirduhan ko niya together, but lami siya. Muna ko ni kaog karage. Muari gani mo, sigurado ang kanang mga pananako ha. Kana medyo patay nga oras para wala kay tao. Kaya naabot ni direk mga 6. So naay pila ka book tables nga nangon. Pero okay maghihapon, di maghihapon mo magdisturbo ay. Pero ako lang ba, ganahan mo jud kog way tao. Nga. After mag-drive through with coffee. So pingon ka? Buang ka Bakit tayo ulo? Yung ulo lang. Yeah.
Uy, di mo nakita. Eh, pakita mo naong. Dili ba? Li ba? Mahal yung talent fee, guys. Yeah, we cannot. So, mao ni siya, mao na mong buhat. Basta tapulon migluto sa balay or kanang wala lang. Kaya supposedly lagi mang lakaw meron na niya. Uwan man sa liluan. Oh, actually medyo busog na ako. Pero padayon lang gyapon. Laban lang. Ikaw, Car. Pwede mapakita ka sa'yo mong naong. Car! Ikaw, lab, ay mong pakita. Mamaya. So guys, ang kaning Hangry Wings, along Andres Abellana rin siya, diretso alang niya naa siya sa left side. Diri Cebu, baka bantay ko uso kay Unli Wings. Like, bisag asa ka mo adto, naagyo Unli Wings. Akong posisyon ba? Karami ito, nabusog na. Tukod na dali sa kalingkuranan. Pero matulog di. Per drag pa lang eh. And I can usually go for 5 rounds. Ngawa pa ko mabusog. So, wow. What a difference. Okay guys, sa wakas natapos na kami kumain sa Hangry Wings. Akala ko hindi na kami matatapos. Nabusog din kami after 3 rounds. So now, it's time to get some drive-thru coffee. Let's go! Papunta tayo ng McDonald's, guys. We're gonna get some coffee. Kasi ang haba pa ng araw. No? Pork! Ano yun guys, kabisado namin yung team song ng World of the Married. Tapos nakakatawa kasi pinapanood namin yung Dr. Foster, yung original version nun, di ba? Pero dun sa mga scenes na, yung bibigyan ng spoilers, pero merong scene dun na ang ginagawa ni Dane, piniplay niya yung Korean version nung scene na yun, yung background music. Oo. Tapos minsan ang ginagawa niya, pag bumababa siya ng hagdan, piniplay niya rin. In 200 meters, turn right. Oh, here we go! Kaibigan, andito na tayo sa McDonald's kung saan bibilhan natin ng spaghetti. Hi! Asan siya tinignan ni Kuyo? Evening. Nandun pala order siya. din? Si Cara sa iced coffee milky large. 1 iced coffee milky large. Okay. And then 2 ice sweetened. Tatlo. 3 ice sweetened black. Na large. Na large. Same large. Yes, large. Okay. And then 1 McCafe iced coffee original. Same large. Yes, large. Okay. That's it. Okay, that'll be 305 men per deal. Can you proceed to that one? Thank you. Thank you! Love it! Tarway! Diction on point! Hi. Sorry, wala may 5 pesos. Thank you. We didn't notice, sorry. Thank you! Sorry ha. Oh, okay. Thank you. Hi. Hindi na mo pagsabado. It's a bottle of wine. A bottle of wine? You left a bottle of wine on the table. And you know that when you leave a bottle of wine on the table, it's gonna be gone in a second. You know that, do you? Asa mo nagigan ng wine? Yata siya na sobra. Ano man siya? Sa labiran mo siya ng wine. Oh. It's not special, but it's okay. So it's not like one of our wines? No, it's not an expensive one. Okay. Then let's consume it first. Yeah, but not today because we have cafe. Cafe. And we have Cafe. Jute and cafe. OM! Hi! Hi! Coffee is a must. Siguro yung supply natin sa bahay. Thank you. Thank you! Here, Ano sa close likod? Wait lang. Iced coffee milk tea. Thanks. Thank you! Money mo, Carmel. Coffee original. Yes, thank Thank you. Bye. Thank you. Withdraw mo na si Dane. Yeah, naka-take out na kami ng cafe. And then we're heading now. Busog kayo eh. Pero bitaw,
sulit kayo ang Hangry Wings. So niya, honestly ha, ang first 200 lang din naman kasi. yeah, og ang first na mong kaon sa Hangry Wings, medyo na hungry gyud ko ato kay Na-angry din ka. naaman to siya sa tupad pagod ato god. Ang katong Hangry Wings karon is Cafe Bell na siya sa una. Niya same owner lang pero okay na siya ron kay bugnaw na aircon ana ba niya. Umiipat na sila. Katong first gid kay huot unya ang aircon wala gaandar so medyo na hungry gyud ko ato pero in fairness they redeemed themselves. Asan ko'y magniningning. Oo. Bos ba din? Bitin ko. Bitin ko. Bitin ko. Bitin ka tao ka. Bitin ko dyan. No. Di ba dead matay ni Karo? Si Dane, bad ka siya kay kanong... Alam, may music! Oh my God! Hindi ko na pwede kasi... I don't know why May mask kasi siya. in your eyes there's something that's Yan na. so right. Your side and mine, I've been convinced. Gusto ko may music talaga siya. Cause I shouldn't feel this way. How can something so wrong feel so right all along? Catch me, I'm falling for you. Yeah! Taas mo kamay! Catch me, I'm falling for you. How can love let it go when it... Whole song. Whole song! Ay, may video? Do it! Sabay tinuloy niya. Nako. Nagano na siya, nag-sit up na para makabuelo. Bueno! Yes, improvise! Do those runs! Guys, kung hindi niya na itatanong, hindi siya singer. You can actually memorize this song. Alam niya yung song? Ano ka ba? My Heart yan. Ako masyadong galingan din. Ay, paninood din! Teka lang naman. Huwag tayong tumiteknik dyan. Maybe someday Oh, ayun na. Wow, di ba kabog doon? Sige na pala, yun na. Cause I can't go alone. Alam mo, walang ilaw, ha? Pretending that love isn't here to stay. Madilim pa rin sa Oh kanya. my God, Oh. it's almost, it's gonna happen. Catch me, I'm falling for you. Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique, completely not ever been done before. Nag-sit up na siya! Catch me, I'm falling for you. Ang hirap. Buti hindi niya tinuloy. Pwede na ka mag-go, you can go profesh! OM! Oh, shut up. Ayoko na, itigil na natin to. Diba? Kakarating lang namin ng bahay. Thank you dahil sinamahan niyo naman kami today for our food trip and stuff. Sana nag-enjoy kayo. I know, it's really fun pag kuyog namin yung mga kapatid namin. Pero, The familia. oo, pero like, mahihain kasi sila eh. So, hindi sila masyado napapakita sa camera. No, They're kami lang camera talaga yung shy. makapal yung mukha. Kami lang talaga yung makapal yung mukha. So, again guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para makapanood pa kayo ng mga fun food videos natin. And, i-click nyo na rin yung bell icon para every time may bago tayong video, kayo ang unang-unang makakaalam. So, yan. We will see you guys again next time. Thank you so much for hanging out with us. Good night! Bye mga animal! Bye!